Napak mo yung ulo, aray, tumba, respond. Bukol. Bukol, rinse and repeat. Ganun yung usual na nangyayari. Pero, ang tanong kasi dito is kung paano siya makokontrol ni Baloyski. Tatandaan mo yung interference na yon kapag ka natak, pagka na tulak ka ng malayo. Mm. Usually, kapag ka wala na yung speed up mo sa second skill, hindi ka na makakalapit dyan sa mga yan eh. Totoo. Mm. Parang yun na yung time nila to fight back. No, ikakait ka na lang nila kaagad. And alam naman natin na si Baloyski, kapag umabot na tayo ng late game, isa sa mga mabilis dumurog or maglusaw ng turrets. Dito si Baloyski, Nathan, and meron pa silang Sun. So, mataas yung objective taking dito ng Onyx kapag umabot tayo ng late game. So, we are expecting, tingin ko, split. Banana split na naman. Banana split, yes. Para sa Onyx. Makikita natin ang banana split ulit sa Onyx Philippines. But now, ladies and gentlemen, pasok na tayo sa game. And this is game 2 ng Omega versus Onyx Philippines. You know what? It's making sense to me right now na baka kinuhan nitong, si Hatred nga ang mag-jungle. Nako. Okay. Si Hatred ang jungle, Sun. Jungle Sun. So, pwede nila itong gamitin. Nako, madaming pwedeng malito. Or malakas yung control nila ngayon sa pag-ikot sa side ng ano, sa side ng Onyx. And ito yung flexibility, yung versatility na tinatawag natin for the side of Onyx na pwedeng mag-jungle si Hate, pwede din mag-jungle si Kyrie. So, pwede sila magpalit. And as you see right now, as you can see right now, si Kelra nagkakaroon ng problema kasi yung poking potential ng isang Brody, napakataas. Totoo. Kung sasamahan pa ng stock yun, tapos ang pagbagsak mismo ng Torn Apart Memory, Dilarski, maagang contest ngayon. KelVJ, mukhang hino-hold yun or dinidelay ng Onyx ang pag-farm in ng Omega. Mm-hmm. Ang ganda na plano nila. Oh! Pero Kelra, going down. Grabe. Bimo, mukhang makukuha ba siya dito? Hindi na ata, pero dalawa. Oy! Oh! King, oy! Nako. Nako, Chakno. To the rescue! Sa pagkuha doon ng isang first kill din sa side ng Omega. Guardian's Barrier. Sliver of HP na lang yun. Katitig na lang yun. Talagang isang ihip na lang kay Bimo. Tutumba na. Pero, ang maganda dyan, nakikita natin si Hatred ngayon, talagang trabaho lang. Trabaho lang. Diretso sila ngayon sa laning, pero Dilarski, yung thumbs pick na to, no, TDZ, grabe yung domination din ito sa lanes eh. Yeah, and level 1 lang, pwede nga agad siyang either kumat or mag-play aggressive dahil sa kanyang molten sights, yung pullback, can again, disrupt any spells, movement, position. So talagang, if you're playing as a thumbs, you really need to dominate the game or you really need to dominate your lane. Kasi kapag na-dominate ka ng lane mo, mahirap makarecover sa isang thumbs. Pero looking at the lane matchup, talagang kaya naman up against the Esmeralda. Nako, ito ni sinasabi natin, si Bimo mukhang nahuli. Nakahuli siya dito. Pero ngayon, si Renjo nakakuha pag-activate ng Real World Manipulation. Pero ngayon, Hatred! Babalik! Pero ngayon, nakaligtas pa doon sa pag-activate. Soul contract. Ito na. Uy, nakancel. Okay na, nakuha nila yung turtle. Okay na yun sa side ng Omega. Nakikita natin yung pagiging aggressive dito ng side ng OMG. Gusto talaga nilang lumaban ng maaga. And alam nila, nasa kanila yung advantage. Kasi nga, nandiyan si KelVJ. Pero sila Dilarski, hindi na rin tutulong doon kasi alam nila, compromise na yung pwesto. Whoa! Pero Dilarski! Oh! Suntukan sa baba at si Renjo ang tumumba. Grabe! 1v1 ang epekto ng Vengeance sa isang thumbs. Dilarski with full confidence. Yeah, full confidence. Merong reflect, merong damage reduction. Talagang lalamang at lalamang siya dun sa position na yun. Pero look at the damage! Beam! Oh, wow! KelVJ! Naku, grabe. Yun yung sinasabi natin. Kapag ka lumapit ka sa isang Bane o naipit ka niya sa isang area, huwag ka nang umasa na mabuhay ka. Taas talaga ng damage output. Eto na, mukhang sasalubong pa rin dito. Kinakat din ng Onyx ni Kyrie tsaka ni Hatred. Aray. Grabe, Real World Manipulation, Zeno Zone out. Pero ngayon, hindi muna sila tumawa. Pero eto na, Ultimate Hatred going low. Nako, eto Max umalis ng Flicker out, Hatred. Pero ngayon si KelVJ nakatarget ngayon sa Hatred versus Bimo, nakasabay pa rin sa likod. Pero ngayon si KelVJ nakuha rin ng isa. Grabe namang contest, maaga pa. Bimo goes down. Eto Max takes one. 7-2 Omega. They commit so much doon sa side ng Onyx na nag-error sila bigla. Kung mapapansin mo, Hatred, sinusubukan niya sana gamitin yung kanyang mga skills para talaga makaalis. Oh, pero Chase Fate, grabe yung confidence, Kelra. Habo nilang lima, pero ngayon Baloyski nakakuha din ng isa from Onyx. Grabe,
Was it worth it? Ginamit dun mismo. What did it take? What did it take? Everything. Everything. What did you get? What did you get? Almost taking down ano Baloyski lang. Pero it was a good try. Kasi alam naman natin si Keller, ha? Meron siyang, he's having a hard time dealing with Kyrie doon sa may taas. Kasi ito, poking potential talaga eh. Oo. Kyrie talaga with, alam mo kasi, ang mahirap lang kasi ngayon, with the passive din ni Brody. Nagiging utilize siya with the adjustment din sa, pero ngayon, meron pa rin ako ang isa, Kyrie! Falling down, once again, sa Omega doon sa taas. Baloyski and si Bimo. Babalik pa dito, pero sinispam out pray ni Etomax at ni Keller. Nakabantay din sa likod si Keller. Habol pa si Chakto doon sa lubong! Ang isa doon sa Onika. Ay, nakuha pa rin ang isa. Killing spree na rin ang Eve dito for Etomax in just 5 minutes. Nice sandwich play para sa Omega. Nakita nila na talaga exposed kagad yung members ng Onik. And look at the combo here. Etomax Void Crystal, slow is enough para lang makahabol o makalapit dito ng KLVJ. At nakita natin kanina from the skirmish sa top lane kung gaano ka-efficient o kung gaano ka-effective yung killing spree kay KLVJ every time. Talagang movement speed, yung HP restoration, basta nandun ka sa may AOE or sa vicinity ng kanyang skill damage, talagang lalaban hanggang sa huli KLVJ. Hindi sila susuko, nilabas na rin ni KLVJ. Inaharangan muna, kinuha na doon ang turret or ang first tier turret ng Onyx sa mid. Kaso, meron sa taas na nako, pero this is two turrets on the side ng Omega. Yung gold lumalamangin sa side in Omega's favor against Onik. Pero ano dito yung potential nila just to bounce back? Ito yung Bane potential na tinatawag natin na hindi natin nakita kanina kasi totally controlled talaga. Mm. Pero ngayon, kung napapansin nyo, malaki ng tulong. Uy, grabe! Harap pala sa Guardian's Barrier! Chakno! Grabe naman yun! Nilabas sa mga isda! Nilagyan pa ng net! Nilagyan ng huling, net para huli. Mahuli. Pero mo ang gumaganti rin ng Onik going for the mirror plays. Natiknan na nila yung kanilang tier 1 turret pero with the entropy. Here comes aggression. Renjo, ito na si Onik. Mukhang matutunan dito sa burst. Ang clone ni mismo dito ng Sunny Hatred. Pero hindi pa rin sila susuko dito. Pero Chakno falls down sa kamay ni Baloyski. At ngayon, ikikage in ngayon ng Omega 3. Kailangan maghiwalay. Nagpo-poke in dito si Baloyski. At ito na lang, Chase Fate contract. Ay, nakatarget doon mismo. Nakuha doon si Hatred. Nakakuha din si Keller doon ng kill. With a mega kill, Etomax. Speaking of Etomax, ang grabe yung kanyang hustle dito. Grabe yung kanyang effort para magbigay ng kills para sa side ng Omega. Lahat ng kills na ginagawa ng Omega na nandun siya, nagiging seamless eh. Nagiging malinis kasi talagang napakatindi ng pinapakita ni Etomax. Nakikita natin na yung pagiging mature niya sa paglalaro. Nakikita na natin ngayong Season 8. Yeah. Grabe. Ano niya eh? Confident na confident siya eh. Confident eh. Sa play eh. 4-1-4 si Etomax ngayon at yung pag-position niya ng Revolt Manipulation is perfect. Grabe, positioning ngayon ang sagot ni OMG with Eve. Etomax 4-1-4 na naka-mystery pa siya, naka-mystery siya pa to TDC. Grabe, the burst against Baloyski. Omega may confidence. Si Chakno mga galing sa likod. Tatargetin pa si Kyrie dito pero si Baloyski nakabantay din sa likod. Naka-ultimate na rin pero ngayon sumalubong na Revolt Manipulation. Binagsakan na rin ng damage na binibigay ngayon na side ng Omega. Renjo, Hated will be responding in, pero yun, hindi muna nag-quarantine, but Keller will be going back in 16 seconds. Double marksman set up, yun yung pinapatakbo ng Onik, while for the side of OMG, they have a clear answer, Keller. He did go down, pero there was a certain threat na matutumba yung turret, and yun naman talaga yung hinahanap dito ng side ng Omega. Looking up the objectives, sinasabi natin na objective-centric yung side ng Onik PH. Pero, talong-talo sila sa objective-taking sa side ng Omega this game. Naunahan ng momentum ngayon ng side ng Onik against OMG with 3 turtles. Kinokontrol nila ngayon. Nagbibigay ng pressure dito sa lanes as they want to do. Pero ngayon, hindi muna sila mag-e-extend as nakakaramdam sila ang Omega. Bimo target dito. Mukhang hindi ata makakalaba. Sasabay pa si Etomax. Kinagat para ma-stand dito. Uy, grabe. Dalawa ang ahabol kay Bimo. Pero si Renjo sasama pa rin sa likod. Napakpakan na kung nakuha na rin doon si PNK sa taas. Nakita natin yung ano, no? Yung pagkaka-utilize dito ni Etomax ng kanyang Void Crystal. Plus, meron pa siyang Ice Queen Wand plus Glowing Wand. So, ang sakit talaga pag tinamaan ka ng isang slow, magkakaroon na gandong opportunity yung Omega to catch out. At yun yung ginagamit nila. Kapag meron nahuli ng isang slow or ng isang Guardian's Barrier, focus fire ka agad. So, again, meron pa siyang buff dun, or rather
adjustment dun sa kanyang first kill, yung kanyang Void, na mas mabilis siyang tumakbo. So, mataas yung kiting capability ng OMG ngayon, yung Void Blast. And kapag pumulag naman yung Onic, gagamitin siya kaagad ng real world manipulation. So, lahat talaga, nakikita ko sa ibang angles talaga na Omega ang lumalamang dito every single time. Ang kailangan gawin ng Onic is to pick off yung main core hero nila, tanggalin nila kaagad si Kael Pidger or punish nila kaagad si Kael na pag pumasok. Ayun na, kailangan makakuha na si Shaknu. Sinasalubo ba dito ni Dilars o Baloyski? Naku, Dilarski rather nakakuha doon ng isang Omega. Pero ngayon, magaganti ba ang Onic? Kailangan makakuha ng isa, subtracting the power and burst ng Omega, pero sasalubong din, kinukuha Renjo ang target ngayon ng Onyx. Sasabay na rin si Kael Pidger. Real manipulation! Wow! The damage na binigay ngayon. Hatred out! Grabe! Kung matrap ka mismo kay Eto Max, ito ang problema ng Onyx ngayon. Hindi mo pwede ibigay sa OMG etong Eve. Kung mapapansin mo, ang dami nilang na-convert na mga dapat victories na para side ng Onic, pero dahil nandiyan si Tito Max, literal na nagbabago pa yung timpla nung mismong laban. Oh, and nahuli pa ni Kael kasi Baloyski. Ito na yung sinasabi natin. Ito na. Ito na yung... Oh, ang daming adjustments eh. Nako. Omega is taking advantage, pero feeling ko na isusulat na ata to for game number 3. Omega will be taking the chance, pero ngayon, Shaknu, i-initiate na rin. Naku, nahuli na rin si Kairi sa likod with the chase face. Grabe mismo sa face. Wow, extending power mismo sa core ng Onic, pero ngayon sasalubong pa rin. Omega sealing the deal. 1-1, Omega bouncing back against Onic. Malinis at mabilis na laban para side ng OMG. Ito yung sunod.